Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Danny. Taong 1956, walang eksaktong lugar, Siquijor. Itong mga panahong ito, gawain na ng pamilya ni Danny ang maglibot sa buong sulok ng Siquijor. Hindi dahil sa naglalako sila o kung ano, bagkus ay nagbibigay sila ng kanilang serbisyo sa kanilang mga parokyano. Pamilya ng albularyo ang pinagmula ni Danny, yun nga lang, ang uri ng kanilang panggagamot ay purong sa kaliwa lamang. Hindi rin sila nanggagamot ng mga ordinaryong tao dahil wala silang kakayahan para mapagaling ito. Sa madaling salita, albularyo sila at ang tanging nagiging pasyente ay ang mga taong may alam pagdating sa lihim na karunungan. Hindi man sa pagmamayabang pero maraming nilalang na ang kanyang naisalba sa kamatayang ipapataw sana ng mga katulad niyang albularyo sa kanan. Kung hindi dahil kay Danny, maaaring napaslang na ang pinakamalakas na mangkukulam sa Siquijor na nagngangalang Nuno. Sa panahong ito, bihira pa ang transportasyon sa kanilang lugar. Ang ginagamit noon ni Danny at ng pamilya niya, isang kalabaw na ibinigay ni Nuno bilang pabuya sa kanyang kabutihang ginawa. Hindi mo masasabing ordinaryo ang kalaban na yon sapagkat sa buong buhay na kasama ito nila Danny, hindi pa nila yon nasaksihang nanghina o nagkasakit. Kaya din itong maglakad mapaaraw man o gabi nang walang kahit na anong pahinga. Naniniwala din siyang may kakayahang makipaglaban ang nilalang na yon kung wala na itong pagpipilian. Makalipas ang ilang buwang paglalakbay na kanilang ginawa, narating nila ang isang liblib na lugar sa Kang-Agong. Hindi basta baryo ang tinungo noon nila Danny, gawa ng ang napasukan nila ay isang baryo ng mga aswang. Bagaman hindi pa nila napapasok ang lugar, sinalubong na sila ng napakaraming tao na animoy nagpapanggap na nagtatrabaho. Hindi naman ito gaanong pinansin nila Danny sa kadahilanang para sa kanila, ordinaryo na ang ganoong kaganapan. Sa pagdating nila sa sentro, sinalubong sila ng supremo ng mga nilalang na animoy labis ang pagtataka sa kanilang pagdating. Paglapit nito sa kanila, mahinahong nagwika naman ito ng, "Magandang umaga. Sabihin mo, ikaw ba si Danny, ang albularyong hinihintay namin?" Nang marinig naman ni Danny ang sinabi nito, napangisi lang naman siya habang nakatitig sa supremo, sabay sagot ng, "Hindi ako albularyo. Malayong agwat namin at ng mga piniling yon. Sadyang nakakalungkot naman ata kung maging ang supremo ng mga aswang dito, hindi alam ang tungkol sa lahing pinagmulan ko. Paalala kaibigan, agang ako, hindi albularyo." Para sa mga hindi nakakaalam, ang agang ay ang tawag sa lahi ng mga nilalang na may kakayahang manggamot gamit ang aral ng kaliwa. Kalimitan silang nagpapanggap ng mga bisita ng mga nilalang kapag nadadapo sila sa baryo. Hindi rin nananatili sa isang lugar ang mga agang gawa ng pakiramdam nila nang hihina sila kapag hindi sila nakakagamot ng kanilang mga kalahi. Kagaya ng karamihan, ang uri nila Danny ay meron ding hanay pagdating sa lakas at kakayahan. Hindi lang din purong panggagamot ang kayang gawin ng mga agang, gawa ng marami din silang estilo pagdating sa pakikipaglaban. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, naging mainit naman ang pagtanggap sa kanila ng baryo ng mga aswang. Medyo naninibago noon sila Danny, gawa ng unang beses nilang makapasok sa isang lugar kung saan purong kauri nila ang mga naninirahan. Bagaman kasama niya ang kanyang mag-ina, kahit papaano hindi naman siya nababahala dahil alam niya kung ano ang pag-uugaling meron ang mga aswang. Nakahanda din naman siyang makipaglaban sa mga ito kung sakali mang meron yung hindi gagawing maganda sa kanila.
Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang sinamahan ng Supremo patungo sa lugar na maaari nilang tirahan. Bale, mananatili sila doon ng ilang linggo, gawa ng marami sa mga aswang ang nangangailangan ng kanyang abilidad. Ang iilan kasi sa mga kalahi ng Supremong yon, nagtamo ng mga malubhang pinsala noong minsang nagkaroon sila ng engkwentro laban sa mga antingero. Makalipas lamang ang ilang oras, kahit papaano, nasanay na din sila Dani sa lugar na yon. Marami din sa mga aswang ang lumapit sa kanila para tumulong nang sa gayoy mapadali ang kanilang paghahanda sa panibagong tahanang kanilang tutuluyan. Hindi pa man sumasapit ang takip silim, paisa-isa nang pinapapasok sa kanyang silid ang mga aswang na halos nag-aagaw buhay na. Nang masipat naman ni Dani ang kanyang mga pasyenteng may malubhang karamdaman, dali-dali naman niyang kinuha ang kanyang mga gamit sa panggagamot. Ang iilan sa mga ito, dinadapuan na ng malalaking langaw, indikasyon na malapit na yung mamatay. Ayon sa kanya, na kung wala kang malakas na sikmura, maaaring ikamatay mo na ang paglanghap sa baho ng mga nilalang. Bukod kasi sa amoy nanana ang mga ito, marami din siyang nasisipat na mga uod na pabalik-balik sa kalamnan ng kanyang pasyente. Sa pagpapatuloy ng kanyang panggagamot, halos mga pana itong si Dani dahil sa kawalan ng gasera sa kanyang silid. Sa tuwing sisindi kasi siya, nag-aangil ang mga pasyente niya na parabang ayaw nitong makasilay ng kahit na anong liwanag. Dahil sa pangyayaring yon, minabuti na lamang niyang butasan ng maliit na siwang ang dingding ng kanyang silid para naman kahit papaano merong makapasok na liwanag. Makalipas pa ang ilang minuto, napagtanto ni Dani na ang iilan sa mga ito ay imposible nang makaligtas sa tiyak na kamatayan. Kahit alam niyang yon ay pilit pang lumalaban, nasisiguro niyang hindi na yon saklaw ng kanyang kakayahan para matulungan. Matapos niyang mapag-alaman ng tungkol sa mga iniindang karamdaman ng mga nilalang, minabuti niyang kausapin muna ang Supremo. Sa paglabas niya ng kubo, nasipat niya ang iilan sa mga kalahi nito na naghahanda ng magpalit ng anyo. Nagkataon kasi noong kabilugan ng buwan, kung kaya't karamihan sa mga aswang ay naghahanda para maghanap ng kanilang mga pagkain. Maya-maya pa, nang masipat na niya ang bahay ng Supremo, dahan-dahan naman siya doong kumatok habang tinatawag ang pangalan nito. Nang marinig naman ng Supremo ang kanyang tinig, dali-dali naman siya nitong binuksan habang nananatiling walang imik. Pagtitigan nilang dalawa, agad naman niya yung tinapik sa balikat, sabay wika ng, "Narinig kong isa sa mga anak mo ang pasyente ko. Maaari bang ituro mo sa akin kung sino siya sa mga yon?" Matapos itong marinig ng nilalang, minabuti nitong papasukin muna siya sa kubo bago pag-usapan ang tungkol sa kanyang mga katanungan. Nang masiguro na ng Supremong wala nang nakakarinig sa kanilang pag-uusap, doon na ito inilahad sa kanya ang seryoso nitong saloobin ukol sa kanyang anak. Makinig ka. Gawin mo ang lahat para mailigtas ang anak ko. Kung kinakailangan mong isakripisyo ang buhay ng iilan sa amin dito, gawin mo. Ang anak kong yun, matagal ko ng pangarap para sa kanya na maging pinuno sa aming angkan. Kung sana lang, naroon ako sa mga panahong tinurog siya ng antingero, hindi sana mangyayari sa kanyang bagay na yan. Gigil na wika ng Supremo. Dagdag pa nito na ang pasyente ni Dani na merong napakaraming langaw sa katawan ang kanyang nag-iisang anak. Inilahad din ito sa kanya na kahit alam nitong imposible na yung mailigtas, nagbabakasakali pa rin siya sa kakayahan ng mga karunungan na tinatangan ni Dani. Malakas din ang kanyang pananampalataya na sa pamamagitan ng buhay ng iilan sa kanyang mga kasama, magagawa niyang mailigtas ang anak niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap,
Mariin namang inilahad ni Danny sa Supremo na ang pag-aalay ng buhay ng kanyang mga kalahi ay isang mabigat na pagkakasala. Maaaring mailigtas nga nito ang anak niya, pero may posibilidad ding ang mananahang wisyo sa loob nito ay hindi na nila makikilala. Bukod kasi sa ipinagbabawal ang ritual na alam ni Danny, kalimitan niya lamang yung ginagawa sa mga nilalang na merong malalim na kaugnayan sa kanya. Kumbaga, para maisakatuparan ang ritual, kinakailangan niyang mapamahal muna sa pasyente niya. Kapag hindi niya yun nagawa, magiging alanganin ang ritual na kanyang gagawin. Bukod kasi sa nangangailangan yon ng pagtawag sa mga demonyong pinaniniwalaan niya, nagsisilbi ding pananggalang ang kaugnayan nila ng kanyang pasyente upang hindi manakaw ng mga demonyo ang wisyo nito. Bagaman mariin na niyang inilahad sa Supremo ang maaaring kahantungan ng nais nito, tila ba hindi pa rin yun nagpapigil kay Danny. Animoy sa puntong nag-uusap sila, iisa lang ang naiisip ng nilalang, at yon ay ang mailigtas ang kanyang anak anuman ang mangyari. Dahil sa wala na siyang pagpipilian, napilitan na din siyang sumang-ayon sa nais nito. Subalit bago niya nilisan ang kubo ng Supremo, mariin niyang inilahad dito na anuman ang mangyari sa anak nito ay hindi na niya kasalanan. Matapos ang kanilang pag-uusap, dali-dali namang bumalik si Danny sa kanyang kubo. Habang binabagtas niya ang daan, marami sa mga aswang ang kanyang nasisilayan na tumatakbo sa paligid. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin sa kadahilanang nasisiguro niyang kilala na siya ng mga ito. Subalit makalipas lamang ang ilang minuto sa hindi inaasahang pagkakataon, may isang aswang ang lumapag sa kanyang harapan. Pagsilay ni Danny sa nilalang, naramdaman niya agad ang masama nitong binabalak sa kanya. Dala ng kanyang pagkagulat, mahinahon niyang tinanong ang nilalang kung ano ba ang nais nitong mangyari. Subalit imbis na bumalik yun sa kanyang orihinal na anyo, ang ginawa nito umangil sa kanyang harapan habang dahan-dahang dumadapa. Pagsilay ni Danny na papasunggab na ito sa kanya, agad naman niyang pinigilan ang matutulis nitong pangil sa pamamagitan ng kanyang mga braso. Pagbao ng pangil ng aswang sa kanyang balat, rinig na rinig naman niya ang pag-angil nito habang nagpupumilit itong siya ay kitila ng buhay. Nang dumating na sa puntong wala ng pagpipilian si Danny, buong lakas naman niyang iwinasiwas ang nilalang sa ere sabay balibag sa lupa. Pagtanggal ng pangil nito sa kanyang kalamnan, mabilis na naman niya yung sinapak sa tiyan na siyang naging sanhi upang tuluyan na yung manghina at maparalisa. Hindi pa nakontento noon si Danny at ibinuka niya ng husto ang bunganga ng nilalang na yon hanggang sa tuluyang kumalas ang panga nito sa kanyang mismong ulo. Matapos niya itong gawin, agad naman niyang nakuha ang atensyon ng iilang mga aswang na naghihintay sa pagdating ng kanilang pagkain. Sa paglapit ng mga ito sa kanya, seryoso naman siyang tumitig sa mga nilalang na yon habang nagwiwika ng, "Parang hindi ata ako nakikilala ng iilan sa inyo ah. Ano bang gusto ninyo? Makipagpatayan? Kung ganun lang din naman ang pakay nyo sa akin, abay mas mabuti pang umpisahan nyo na ngayon din. Pero konting paalala mga kaibigan, baka nakakalimot kayo kung sinong kinakaharap nyo." Matapos niya yung mailahad sa mga aswang, agad naman siyang naglakad pabalik sa bahay na kanilang tinutuluyan. Hindi na niya ninais pang bigyan ng pagkakataong makapagdahilan ng mga ito sa kadahilanang alam naman niya sa kanyang sarili na tuso ang mga aswang sa kanilang mga kausap. Magmula noong nangyari ang insidente, mas lalo pang pinag-ingat ni Danny ang kanyang mag-iina para hindi mapahamak. Sa bawat araw at gabing dumaraan, tanging siya lamang ang nakakalabas-masok ng kanilang kubo nang sa gayoy maiwasan ang mga bagay na labis niyang kinakatakutan. Isang linggo pa ang lumipas. Ibinalita niya sa Supremo na nagawa na niyang mapagaling ang anak nito,
kapalit ng mga buhay ng pasyenteng sabay-sabay na ipinakonsulta sa kanya. Bagaman ang iilan sa mga pasyenteng yon ay hindi naman gaanong mapanganib ang kalagayan, binawian ito ng buhay dahil sa ritual na pilit niyang isinakatuparan. Akala niya magiging maayos ang lahat ng mga susunod na mangyayari pero nagkamali siya. Lingid sa kanyang kaalaman, merong iilang mga aswang ang nakadiskubre sa kanyang ginawa. Ang iilan sa mga ito, naniniwalang buhay pa sana ang kanilang mga supling kung hindi dahil sa pagnanais niyang mailigtas ang anak ng Supremo. Dahil sa ganoong pangyayari, may iilan sa mga ito ang pasimpleng nagre-rebelde. Habang nagkakasiyahan sila Danny at ang mga aswang nakaisang dugo ng Supremo, gumagawa na pala ng pasimpleng hakbang ang nasa kabilang panig. Sa pagsapit ng gabi ng ikatlong araw sa pangalawang linggo, nabalitaan na lamang niyang namatay na ang Supremo sa baryo dahil sa ginawang hakbang ng iilan sa mga mandirigma nito. Huli niya nang mapag-alaman ng tungkol sa bagay na yon, gawa ng abalang-abala din siya sa pagpapagaling ng mga natirang pasyente. Sa paglalim ng gabi, habang nagkakagulo sa baryo, inabisuhan niya ang kanyang mag-iina na kahit anong mangyari huwag itong lalabas sa kubong tinitirhan nila. Sa pagbukas ni Danny ng pinto ng kanilang bahay, dali-dali naman yung isinara ng kanyang asawa. Maya-maya pa, nang binabaling na niya ang kanyang paningin sa paligid, nasipat niya ang iilang mga mandirigmang aswang na kasalukuyang nakatayo sa kanyang harapan. Kargado ang mga ito ng mahihiwagang mga armas na kalimitang ginagamit lamang ng mga aswang kapag pumapatay ito ng kanilang mga kalahi. Ayon kay Danny, na ang mga armas ng mga mandirigmang aswang na kanyang nakita ay nasa kaanyuan ng mga sungay ng toro at pangil ng mga sigbin. Bagaman ordinaryong armas lamang ang mga gamit na yon, hindi pa rin siya nagpakakampante gawa ng alam niya sa kanyang sarili kung ano ang kakayahan nito. Dagdag pa niya na nakakagulat yun para sa kanya dahil sa iyo ng unang pagkakataon na nasaksihan niya ang pag-aaklas ng mga aswang sa angkan nitong pinagmulan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, doon na silayan ni Danny ang pugot na ulo ng Supremo at walang pag-aalangan yung itinapon ng isang mandirigma sa kanyang harapan habang nagwiwika ng, "Humanda ka dahil ulo mo na ang susunod na gugulong sa lupaing ito!" Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong ipinakita sa kanya ang anak ng Supremo na halos tinanggalan na ng kaluluwa. Pagbitaw ng mandirigma sa anak ng Supremo, bigla naman yung bumagsak sa lupa na parabang ilang oras na yung walang buhay. Dahil sa mga bagay na nasilaya ni Danny, pasimple naman siyang nag-usal ng sagayoy magawa niyang maprotektahan ang kanyang sarili. Pagsilay niya sa tatlong mandirigmang papasugod sa kanya, buong puwersa naman niyang inihanda ang kanyang kamao habang naghihintay ng pagkakataon para umatake. Nang makita niyang ilang dipa na lamang ang layo ng mga nilalang sa kanya, agad naman niyang hinawakan ng mga sandata nito sabay balibag sa lupa. Pagsilay niyang tatayo pa ang mga aswang, paulit-ulit naman niya yung sinapak hanggang sa mawala na ito ng ulirat sa katawan. Matapos niya yung gawin, dahan-dahan naman niyang kinuha ang sandatang hawak ng isa sa mga ito na nasa wangis ng pangil ng sigbin. Sa pagtayo niya, seryoso niyang pinagmasdan ng mga nilalang habang nag-iihip ng dasal sa nakuha niyang sandata. Pagramdam ni Danny na tumalab na ang kanyang usal sa sandatang yon, buong puwersa naman siyang sumugod at kasabay nito ang walang habas niyang pag-atake sa mga mandirigmang aswang. Bagaman may iilan sa mga ito ang nagawang nakailag, hindi ito sapat para mailagan ng kabuuan ng kanilang pangkat ang pag-atake ni Danny.
Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, unti-unti nang nakakaramdam ng takot ang mga nilalang dahil napapansin na nilang mas lalo pang lumalakas si Danny sa kabila ng kanyang mga pinsalang natatamo. Dahil din sa pangyayaring yon, sinubukan siyang bigyan ng matitinding pinsala ng mga aswang sa kanyang katawan, subalit hindi yun sapat para siya ay tuluyang manghina. Lumipas pa ang kalahating minutong pakikipaglaban, may iilan na sa mga nilalang ang sumuko sa kanyang kapangyarihan. Sa muling pagsilay ni Danny sa pinuno ng mga rebelding aswang, bakas pa rin sa pagmumukha nito ang paghahangad na magwagi sa kanilang labanan. Bilib din ako sa tiwala mo sa iyong kakayahan. Biruin mo yon, nagawa niyong paslangin ang gabunan ng inyong angkan? Dahil doon nakuha mo ang respeto ko. Pero hindi ibig sabihin nun, absuelto ka na sa mga kasalanan mo. Wika ni Danny sa pinuno ng mga mandirigmang aswang. Matapos namang marinig nito ang kanyang sinabi, umangil lang naman ang nilalang na yon habang buong tapang na sumasagot sa kanya. Hindi ako ang unang tutumba sa laban nating ito. Kung ang gabunan nga na kaya ko, ikaw pa kayang isa lang albularyo? Nang marinig naman ni Danny ang sinabi ng aswang, mariin naman niyang inilahad dito na hindi siya isang albularyo, bagkus ay isang agang. Binigyan niya din niyo ng babala na huwag siyang mamaliitin, gawa ng mas di hamak na mas makapangyarihan siya sa uri ng mga ito. Ayon kay Danny, na ang mga katulad niyang agang nagsisilbing gabay ng mga aswang at iba pang mga taong nakipag-isa sa lihim na karunungan ng kaliwa. Naniniwala siya na sa kahit na anong aspeto ng pakikidigma, wala yung binatbat kumpara sa karunungan niya. Ang tanging makakatalo lamang sa mga lahi ng agang ay ang pinagsamang puwersa ng mga albularyo at antingero. Isa din yun sa mga dahilan ni Danny na kahit mga ordinaryong tao lamang sila, hindi sila nakakaramdam ng kaba at kahit na anong pagkabahala sa oras na pumapasok sila sa mga teritoryo ng mga nilalang, kagaya ng mga aswang at mambabarang. Sa pagpapatuloy ng mga kaganapan, tila ba nararamdaman niyang unti-unti nang gumagawa ng hakbang ang pinuno ng mga rebelding aswang. Pagsilay niyang bigla itong lumundag ng napakaliksi, agad naman niyang iniangat ang kanyang dalawang kamay at kasabay nito ang pagramdam niya sa lugar na lilitawan ng aswang. Matapos niyang mapagtanto na manggagaling ang pag-atake nito sa kanyang likuran, dali-dali naman siya doong humarap at kasabay nito ang napakahigpit niyang pagyakap sa aswang. Nagawa pa nitong makagat ang kanyang leeg pero hindi yun sapat para tuluyan siyang makawala sa malabakal na bisig ni Danny. Makalipas pa ang ilang minutong pagpupumiglas ng nilalang, tuluyan na din yung nanghina dahil sa hindi na ito gaanong nakakahinga ng maayos. Pakiramdam ng nilalang na yon, para siyang pinupuluputan ng isang dambuhalang ahas na animoy unti-unting pinapatay sa pamamagitan ng humihigpit nitong mga sakal. Maya-maya pa, nang maramdaman naman ng agang na durog na ang dibdib ng aswang, dahan-dahan na niya itong binitawan. Sa pagbagsak ng nilalang sa lupa, mabilis na namang naglaho si Danny sa kanyang kinatatayuan at kasabay nito ang mabilisan niyang pagpaslang sa iilang mga aswang na nananatiling buhay sa baryo. Kahit bata wala siya doong pinalampas. Gawa ng sa tindi ng galit niya, hinangad niyang ang gabing yon ang magsilbing katapusan ng angka ng Supremo. Matapos siyang paslangin ang lahat ng aswang sa baryo, agad naman silang umalis doon ng kanyang pamilya. Magmula noon, medyo iniwasan na muna nilang mag-ikot sa mga lugar ng Siquijor upang hindi na muli pang maranasan ang ganoong pangyayari. Mas pinili na lamang nilang manirahan ng tahimik, malayo sa mga demonyong minsan niyang sinumpaang tulungan, alinsunod sa paniniwala ng isang agang. Sa paglipat-lipat ng baryo ng pamilya ni Danny,
Marami siyang mga taong nakasalamuha. May iilan pa sa mga ito ang naging sobrang kadikit niya kahit taliwas sila ng paniniwala. At dahil sa pagiging malapit ni Danny sa mga ordinaryong tao, hindi na niya namamalayan na unti-unti na pala niyang naisisiwalat ang kanyang pagiging isang agang na siyang tinitingala sa lahi ng kaliwa at naturingang gabay ng mga aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Alam ko, lahat sa inyo, karamihan sa inyo, ngayon lang narinig itong agang. Pero siguro may ilan-ilan dyan na alam na rin itong agang. Tapos, kino-comment nila na sana magkaroon ako ng kwento tungkol sa nilalang na to. Ito na yon. Ako kasi, first time ko lang talagang narinig tong agang. Tsaka kasi kapag sinabing aswang, di ba? Pag aswang, automatic gabay niyan demonyo eh. Pero parang mali pala tayong lahat. Kasi 'di ba, ito nagsisilbi nilang gabay agang tapos ordinaryong tao. Well, hindi ko masabing 100% na gabay sila sa espiritual na aspeto ng mga aswang kasi nga physical yung anyo ng agang. Kumbaga, siguro pinakamalapit na talaga na term manggagamot, albularyo o ermitanyo. Pero yung gabay na talagang gabay na tayo lang yung nakakakita o nakakaramdam, siguro parang hindi, parang alanganin siya, parang 50-50. Pero yun nga, siya kasi nagdudugtong ng buhay ng mga aswang o mangkukulam, mambabarang, kahit sino pang nasa panig ng kaliwa. Siya yung nagdudugtong ng buhay kapag merong nangyaring masama. So, pwede na rin natin talagang sabihin. Kaya, para sa akin, 50-50 na gabay ito ng mga aswang. Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.